Hi guys, good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinakalaytas sa ating panahon ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Setyembre 17 hanggang 19, 2022. At sa mga fellow Bicolanos, happy fiesta po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay katatapos lamang po ng ating fluvial procession kung saan dinala ang Our Lady of Peña Francia, ating mahal na ina sa kanyang home church, okay? Ang kanyang tirahan, which is the Basilica Minore. So, ito na po ang ating latest na yung gabi po ng Sabado. Ang bagyong si Nanmadol, isa na po siyang super typhoon. Lumakas po siya kahapon. Umabot siya ng 250, but ito po humina na po ng 240 kph. At sumaglit lang po ito ng Philippine Area of Responsibility kagabi. Mga 5 hours between 5 p.m. to 10 p.m. At binigyan po ito ng local name na Pag-asa as Josie. At ito po ay nag-accelerate na po, papalapit po sa western sections ng Japan, habang ito ay dadaan muna sa may northern Ryukyu Islands at inaasahan pong magla-landfall within the next 24 to 36 hours. Malapit po sa Kagoshima, sa may western Kyushu po yan sa Japan. So inaasahan po dito ang mabagyong panahon. At yung kanyang hangin na yun nasa 240 kph, umabot po siya ng 250 kph bilang isang super typhoon. At mukhang base sa mga Japanese records, ito na po ang one of the strongest na posibleng maglandfall since nag-start sila record keeping ng mga tropical cyclones in 1951. So please take all necessary precautions sa buong isla po ng Japan, from Kyushu hanggang Honshu, dahil po pag landfall niya po dito, ito po ay liliko po mag-recurve towards the northeast dahil po hihilan po siya ng isang frontal system. So, magkakaroon po dyan ng mabagyong panahon sa buong islands po ng Japan since napakalaki po ang circulation po itong system na ito. Umabot ng 1,000 kilometers ang kanyang wind circulation. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. Habang dumadaan po siya ng bagyo, patuloy pa rin paghikayat nito ng hanging habagat. Subalit po ang mga pag-ulan ay medyo nabawasan ng bahagya. May mga ulan pa rin na inaasahan po sa Western Visayas, sa may Palawan, Occidental Mindoro, Bicol Region. Medyo rare po ang mga ulan. Although mahangin mula sa Timog Kanluran dahil po sa habagat. Kaninang early morning may mga ulan po naganap po sa Kabikulan, but the whole Saturday ay medyo sunny to cloudy lamang po at medyo presko po ang panahon mula sa hanging habagat. Ang western sections po ng Northern at Central Luzon, kasama din po ang Metro Manila, may mga showers din rin inaasahan, mga pabugso-bugsong ulan dahil po sa habagat. Sa loob ng 3 araw po yan magaganap habang nandyan pa rin ang bagyong si Nanmadol. Ang risk of flooding ay nasa low to medium since nagdipis po ay mga ulap. Unlike kahapon na medyo mataas po ang mga risk ng flooding dahil po sa medyo makakapal yung kaulapan kahapon. Ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. Subalit sa hapon ng gabi, meron pa rin inaasahan po mga pagkulog at pagkidlat. Okay, so yan po ang ating latest sa GraphSat. Mayroon ng 2 surface trough po dito sa labas ng ating bansa. Itong surface trough po dito sa southeastern Nanmadol is another area of interest na posibleng maging isang tropical disturbance of LPA and eventually a tropical cyclone. So, babantayin po natin yan. Ito po yung ating fast animation. So, nakikita po ninyo ang paglapit po ng bagyong si Nanmadol sa northern Ryukyus with a possible landfall dito po sa may bahagi po ng western Kyushu bukas po ng hapon o gabi. Okay? At ang southwest monsoon ay medyo bagyang humina yung mga kaulapan, although medyo malakas pa rin yung hangin hanggang 50 km bawat oras. At ito po yung area na binabantay natin for another formation ng isang low pressure system. So, ang tracking po ng lahat ng Asian agencies nag-agree po na within the next 24 to 36 hours, possible landfall niya o potential landfall ay dito sa may kanluran bahagi po ng Kyushu sa western Japan. So, take all necessary precautions. Samantala, sa ating windy.com zoom-in satellite animation, ngayong gabi ay meron pa rin po mga localized thunderstorms po ang magaganap sa malaking bahagi po ng ating bansa. Tulad po dito sa may Cagayan Valley, sa may Panay Island, dito rin po sa may northern Mindanao. Ito po yung mga localized thunderstorms.
At yung habagat ay medyo bagyang humina, although nandyan pa rin po ang possible mga showers and thunderstorms for the next 3 days. Kaya ang rainfall accumulation forecast mula sa windy.com, sa European model, inaasahan pa rin mga thunderstorms at mga ulan, dala ng habagat dito po sa may northern portions po of Mimaropa, like Calamian Group, kanluran bahagi po ng Mindoro, sa may Occidental Mindoro, dito rin po sa may northern portions po ng Sulu Archipelago, at dito rin po sa may Central Luzon, mga localized thunderstorms na po yan, kasama po Metro Manila, ilang portion po ng Ilocos Region at Cagayan Valley. Sa Kabikulan, may mga inaasahan po rin po mga localized thunderstorms sa hapon o gabi. At yan po ang inaasahan natin sa susunod na 3 araw. At bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating wind forecast mula sa European model, windy.com. At papakita lang po natin sa inyo for the next 5 days hanggang 10 days kung ano magiging forecast kung may kasunod po ito. Meron pong kasunod base po sa European model. At i-forward natin. So, bukas, dito na po isa sa may Japan. Nandyan pa rin yung habagat, although mahina po. At sa Monday, ayan na po, tatawid na po ng Northern Honshu yung bagyo. Nandyan pa rin yung habagat. At ito na po yung surface trough na posibleng may mag-form na another cyclone. At sa Tuesday, September 20, stationary po siya. Wednesday, September 21, baka maging isang ganap na tropical depression. Thursday, September 22, mag-accelerate ulit siya patungo sa may southern Japan. At Friday, maglalandfall po sa may Shikoku Island. Okay? And then sa Friday, meron na naman pong mag-form na isang low pressure system east of Luzon. Saturday, posibleng maging tropical depression or tropical storm. Stationary po siya east of Bicol or east of Central Luzon. And Sunday, September 25, magiging malakas na tropical storm. And Monday, September 26, ito po ay tatahak na po northwest patungo sa general direction po ng either extreme northern Luzon, Taiwan, or southern islands of Japan. So, ito po yung area of uncertainty sa possible na panibagong tropical cyclone for next weekend. Okay, so bali dalawa po siya, although yung isa papuntang Japan. And then meron rin po ditong area of low pressure na mag-form sa West Philippine Sea. So, dalawang system po yan. So, patuloy pa rin yung epekto ng habagat dito po sa Mimaropa at ibang portions po ng Kabisayaan. At kasama din po, may mga thunderstorms ulit sa Kabikulan dahil po sa prevailing La Nina. At ito yung babantayin natin within the next 10 days. But take note, ang forecast of more than 5 days ay mababa po ang probability. But we will keep you updated in the coming videos, okay? Particularly on Monday and Wednesday hanggang Friday kung ano magiging outcome nitong panibagong weather system na dalawa ang mag-form. Yung isa papuntang Japan ay ito yung medyo critical po sa atin. Sana hindi po ito pupunta sa ating bansa. Okay? So again, hanggang sa Monday, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. Happy Fiesta sa lahat ng mga Bicolanos. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.